Ano mo sa? Tol, nalagyan mo tol? Katarina. Ito lagi. Katarin. Pili ito. De la Cruz. Wah, Katayo de la Cruz. Guys, pang-apat na Ventosa Tropa Therapy na yan. Nabi lang po si Palagan eh. Solid yung Palagan. Mas ka muli parang na eh. Ini kasi yung normal. Bakit normal? Na-prepare mo itong buong naso. Na-prepare mo. Pwede minom, 5 up may bento. Wah pare, basta lima-rim na eh. Andrea, wala na. Bawal lima-rim na pare, may Ventosa pare. 2 hours yung marim la. Jeffrey, ang yung minaparin la. Bawal. Bawal ganun marim la. Ano po yung natural water. Saan mo pa naman alak? Bota ba? Pasibi na po. Alak, iharap sa baling harap. Mga mabali. Kasi yung redo sa liya. Marim na yung redo. Kung oras na yan ay 5. Alas 7 pa makain ng kami na. Oo. Di isa nyo na to. Pilan mo na mga oras. Nagpindo ko. Kanya mo kumagpagto kayo. Ayos ba? Natin mo bulit eh. Kaya niya. Wala pa dyan. Dapat siya pa rin dahil. Lalasi aking pahanyan niya. May lalaki. Lala kayo. Mata siya ng tao yan eh. Matat ka. Paring lang na bulit eh, ha? Ha? Malas yung baso kanina. Light eh. Dahil yung ganyan, ha? Mamakit na yung kitang pag-ulang kaya high blood siya. Hindi ka malapad lang eh. Sana. Hindi. Kasi na magmasay, malaman mo lang nakamo. Ne? Malaman mo, mamaya nakakanin. Ito po yun, ikaw na. Ito kami. May relax na, siyempre. Hindi nga lang nakatawan niyo. Ne? Relax kayo. Baka niyan, mag-happy-happy kayo, di-solve kayo. Ngayon pare. Kaya mo muli na lang yun. Manyaman yung mga ano ko. Relax kayo. Sarili talaga, ayaw yung parang. Medyo ano kaya, hard yung mag sorry. Ayaw nga kakagad, babalutod ka yung butis. Bilib doon yung kahit? Bilib? Bumuli yun eh. Ano ba rin? Bintaw sa lahat nito. Hindi ka naman. Wala ko sasabihin mo. Ano? Pisa mo yan. Kita ka na baka miyambo na lang. Kahit doon eh. Luwain na, luwain na. Mo? Pero guys. Masakit din nila eh. Natural din yan eh. Bulsa. Yan, liya man yun. Hindi naman masay. Busay. Ne? Wow, yan. Ba? Nanyaman niya pala yun eh. Masag bulsa na. Nakala kaya. Alcohol mo kanya yan boss. Huwag pangkay. Huwag ito lang bakterya. Yan, lulibay lang bakterya. Nakadinga. Ibalik ka. Yan na yan. Kusya pa yun. Buro lang yan. Ano naman? Aldocano na ito nga eh. Boss, pag na, malilo ka na eh. Ayos ka mo. Sa blood jet, what na. Trigger eh. Ayos mo? Mamamagsala. Laputo yan. Palo ko. Video mo na dito eh. Bano nga agad? Yan ang pagiging kasi. Sura mo na po ito. Ayun, may kang kaya na. Oo.
Yung makanya ba, mga kabid? Ayaw ka rin. Nagkaroon ko, baso nga sira ka yun. Ites na. Gagagawin pa. Gagagawin pa gamit ka. Ayaw pa. Sasali kong baso, binalang baso. Guys, pangapat yung guys. Yan.